Kasi nakakahiya naman. Baka sabihin nyo, laswa-laswa naman itong babae na to. Ano ba yan? O kaya tingnan nyo, para akong si Darna. May pantalon, may shorts. Basta para, makintab lang. Basta naman kayo dyan. Okay naman po ba tayo? Okay ba kayo lahat dyan? Yes, dapat maging okay tayo. Kasi ako rin po ay 10 years na rin po ako sa The Feast. So, isa po akong sister. Nandun pa po sa May Ortigas. Doon po ako ma-attend dati. Nakakasabay ko mga ito si Coco Martin doon Dati nung The Feast. And narinig niyo naman po ang sabi ng ating Brother Bo. Naku, marami talaga po akong pinagdaanan sa buhay. Siguro po yung iba sa inyo, nagpa-follow sa Instagram ko. Alam niyo na. Yan na, love life ko. Medyo tatanga-tanga ko. Kaya ganun nangyari. Pero syempre, alam mo naman ang buhay ng tao, ganun po talaga. Pero lahat po ng pinagdaanan ko ay si Lord lang po talaga ang dumamay at dinamayan ako at siya lang po ang lakas ko talaga. At habang si Lord ang pinag-uusapan natin, nakaganito ako, di ba? Okay din ako pala, di ba? Parang ang tawag naman preacher in golden. In golden chorba, kemerut. Ganun ang dating. So, nagpapasalamat po ako kasi isa po ang The Feast and sina Brother Bo, si Ninong Brother Bo, ay talagang tumulong sa akin para mapaayos ko ang buhay ko, maging maayos ang buhay ko. And may ikukwenta lang ako. Favorite tong ikwenta din ni Brother Bo tungkol sa buhay ko na dito. Paiksi lang to. Dito ko po talaga natutunan yung trust the Lord with all your heart. Madali lang po kasi sabihin yun trust the Lord talaga. Grabe, trust the Lord. Pero mamaya parang, ano kayong gagawin ko sa buhay ko? Kasi naman, Lord, ano ba? Madali kasing sabihin yun, pero dito po natutunan talaga. Kasi nung nilaunch po ako na maging artista at magbida si pelikula, yung Tanging Ina, way back 2003. Yun po, thank you po, regalo ni Lord. Salamat. Nervous po ako noon kasi syempre parang grabe, 13 years kong inintay ito bago ako makapagbida sa pelikula. Naku Lord, sana Lord, sa first opening day Lord ng pelikula ko Lord, sana wag umulan. Kasi para lahat ng mga tao, pumunta sa mall, manood, ganyan. So eto na, Wednesday ang opening ng movie, di ba? So, Tuesday, super pray ako sa baklaran. Mama Mary, Lord, bukas na. Lord promise mag-uulan mo. Sige na, promise mo sa akin, huwag talagang uulan. So, eto na, gumising na ako ng Wednesday. Ayan na, opening day na. Tapos pupunta ko sa banyo, ganyan. Lord, sobrang dilim. Sobrang dilim talaga. Tapos sabi ko, Diyos ko, di ba sabi ko, Lord, mag-uulan? Lord, bakit naman? Eto na ngayon. Yung araw na yon, hindi lang umulan. Signal number 3. Lord, bakit naman ganon? Hindi mo man lang pinarating sa signal number 1, number 2. Bakit naman 3 agad, Lord? So, ako tumitingin ako sa, Lord, bakit ganon? So, tinanggap ko na, sabi ko, siguro talagang hindi ako pangbidang pelikula. Okay lang. Pero syempre, ayoko naman magpaka-plastic, pero sobrang lungkot na lungkot ako. Tapos pumasok ako ngayon sa noontime show. May noontime show pa ako noon, Magandang Tanghali Bayan. So habang nagre-rehearse ako kasi opening number ko, latang-lata ako kasi sabi ko, naku, Black China Queen ako. Black yung movie ko. Parang ganun yung dating sa akin. Tapos naman, yung telepono ko, tunog na tunog. Ganyan. Ganyan. Congratulations! Yung iba, hindi ko naman na yung sinasabi sa sobrang tuwa nila. Parang, ano ba nangyayari? Tapos, yung pala ang nangyari, nung araw na yun, hindi agad sinabi na signal number 3. So, yung mga tao, nasa labas na. Pumasok sa opisina, pumasok sa eskwelahan. Ang nangyari, bago sila umuwi,
pumunta muna sila sa sinihan. Doon sila nagpalipas ng ulan. So, ayun. Kaya, Diyos ko, Lord, thank you so much. At ang tanging ina po, modesty aside, ay isa po sa pinaka malaking gross ng pelikulang Pilipino noong 2018. Thank you po. Kaya sabi ko talagang pag hindi natin kontrolado, biro nyo, kasi naman makakapagsabi signal number 3. Diyos ko, hindi ulan ha, signal number 3. Kasi sabi ko, Lord, thank you po. Kaya ngayon, hanggang ngayon, yun ang parati kong pinanghahawakan na hindi ako pinapabayaan ni Lord. And I'm sure lahat tayo, hindi tayo pinapabayaan ni Lord. God is good every time. Every time, God is good. Tama ka. Ngayon, syempre, kakanta ko ulit. Pero hindi spiritual song kasi meron sana akong pinagawang minus pa na spiritual song. Kaso, parang hindi ko masundan. Kasi parang wala siyang ano. Parang kasi ang luma din ng kanta ko. Pero, ayaan mo na, next time, gagawin ko yun. Kasi naman yung mga kanta doon, parang, ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos. Hindi alam nyo nga eh. Pinumugupas ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos. Di umuupas, huwag ka nang malungkot. May ganun kayo. Oh, praise the Lord. May bago. Ang mga tao na walang pera, bibigyan ng Diyos. Sobra-sobra pa. Kalakasan niyo yun. Ang mga tao na walang pera, bibigyan ng Diyos sobra-sobra pa. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. Dapat yun yung kanta ko kasi hindi ko masundan yung iba. Mahaba yan eh. Pero ngayon ay kakanta ko ng masayang kanta para sa inyo lahat. At lahat to alam nyo, let's go! Come on! Iba ang sarap sa pagtitingin natin. Sana ay Di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay huwag na huwag